Hey guys! Welcome back to Jacela Sister Channel, and then samahan niyo akong magkupon sa Walgreens. So yung gagawin natin doon is ito siya guys, ito yung kanilang beauty event. Okay? Once a month to siya nangyayari, and then naglalast lang siya ng 3 days. So nag-i-start siya always ng Thursday until Saturday. Okay? So mas maganda kung mayroon ka ding digital version, at saka ito siya guys is pwede siyang mag-stack. So instead na makakuha ka lang ng $7 is makakakuha ka ng 14,000 points. Okay? Kasi nga pwede siyang ma-stack. Okay? Pero kapag wala kang digital, ito lang yung available sa iyo, okay lang din. Pero nga mas less ka ng 7,000 points. So that's it. Okay, so samahan niyo ako sa Walgreens and see ya. Lahat guys yung aking nabili today. Okay, so yan. Dalawang store yung pinuntahan ko, and then every store gumawa ako ng dalawang transaction. So hindi magkakaiba yung yung nabayaran ko. Okay, dahil nga din sa yung register reward ko is mayroon akong $6, $3, at $5, and then yung $8 na coupon ng Revlon. Sa last transaction ko guys is isa na lang yung natira, kasi guys today hindi nag-print yung $8 register reward, coupon. So kaya yan. So dito, as you can see dito, ipapaliwanag ko muna. So ito siya is buy 2 get 1 free, and then yung price niya is $9.99. Okay, so as you can see diyan, yung pang third na lipstick is wala siyang price kasi free nga lang siya. Then ito naman siya guys is 2 for 8, and then meron tayo ditong IVC. So store coupon siya guys. Beware kayo sa sa store coupon, kasi kapag nagkukupon kayo, ito siya. Okay? So, nag-apply siya sa dalawa. So, need mong kumuha ng dalawa para mag-apply itong store coupon. And then, ito namang Vibris natin is 2 for 6. Okay? So, yung total ng aking beauty, yung kasali sa beauty, yung shampoo at saka lipstick is $27.98. Okay? So, qualified siya doon sa spend 25, get 7,000 points. And yes, bakit nagtataka kayo, beauty, bakit ko sinabayan nito? Okay lang guys, sabayan nyo ng ibang item as long as yung beauty, yung kasali sa beauty event is naka 25 kayo. Okay? Yan lang yung importante. And then, dahil nga sa $27.98, and guess what guys, diba mayroon tayong IVC, so need natin yan ibawas agad. Okay, so yung bagong total ng ating beauty is $26.98 lang, so pasok pa rin siya. And then kaya sinamahan ko din ng ganito is para mas less yung babayaran ko, kasi gusto kong gumamit ng points. Okay, so i-plus natin yung $26.98. So, yung bagong total is $32.98. And, allow tayong mag-redeem ng 5,000 points kasi lumagpas na tayo. Okay? As long as possible din, yung dapat, yung mo rin, coupon mo is naka-reach din ng 25. So, yung mga coupon ko is naka-reach ng 25. Pero, much better talaga guys if yung spend amount lang, and then nakalagpas na kayo sa spend amount is pwede na kayong mag-use ng points. Okay? So as you can see dyan guys, so ipapakita ko na lang sa inyo. So yan. Dito, as you can see, 50 cents. Yan yung dito natin. So yung pina-scan ko. So dito siya, yung coupon nag-a-attach, nakasulat, hindi dito. Okay? So, yan agad yung mapapansin nyo kung halimbawa, mayroong item kayo na din pina-scan nyo, and then mayroong IVC. So, dito nyo agad tingnan kung nag-apply ba. And then, yung ating Vibris na 2 for $3. So, as you can see dito, ito naman siya is, ito siya. Where are you
Where are you? Oh my goodness. So, ito siya. Okay? Ito. So, actually guys, ano to eh, prinint ko na lang. Mayroong kasister doon sa grupo na sinalihan ko na nag-share ng link. So, prinint ko na lang kasi nga hassle na kung ipakita ko pa yung screenshot ng nito sa phone ko. Okay? Kaya, prinint ko na lang. Pero kung wala kang printer, pwede nyo naman screenshot o nakadepende sa store nyo kung tumatanggap sila ng screenshot. Kasi may ibang cashier na hindi stricta kaayo. Okay? So, ayan. So, ito yung coupon natin. So, pinakita ko naman doon sa store ko, sa store ang yung mga coupon na ginamit ko. Okay? So, yan. So, 2 Revlon na then, ito na yung register reward. So, $5.98 plus tax, $8.70. Nag-redeem tayo ng 5,000 points. So, yung binayaran ko na lang is $3.70. As you can see, yung aking cash is $4. And then, meron tayong sukli na 30 cents. So, nag-start ako sa 60,000 points. Ito yung aking natanggap na bonus points. So, ito siya. Okay? So, since meron akong digital at paper, kaya 14,000 points agad. And then, na-hit ko yung beauty, yung spend 50, get 5,000 points. And then, meron tayong 10 times points. Okay? Yeah, that's it. And then, is you can see, redeem visit. So, yan. 5,000 points. And 70, yung from 60, naging 76. Okay? So, even though, gumastos tayo dito ng $3.70, bumalik naman sa atin is $21. Oh my gosh. Oh my goodness. So, almost $18 yung ating money maker dito. Next is dito naman siya. As you can see, same lang din kasi same lang yung mga items as you can see. Okay? So, dito is mapapansin nyo, $5 yung register na ginamit ko. Dito naman is 3. Yung sinabi ko nga sa inyo. Okay? So, 5,000 points yung binayaran ko. Medyo malaki siya. $5.27. And, as you can see, maliit. Bakit maliit yung ano ko, bonus points? Kasi guys, dito na-hit ko yung beauty. Yung spend 50, get 5,000 points. Dito naman is, hindi ko siya na-hit kasi na-hit ko siya dito. So, sa ating second, meron yan. Okay. Sa ating third. As you can see dyan. So, yan. So, from 76, naging 88. So, dito tayo. Dito, nagkamali ako dito, guys. Oh my gosh. But anyway, it's okay lang. Pero, na-heart talaga ako. Hindi ko kasi natanggap yung 14,000 points. Yun yung ating beauty event flyer. Okay? So, yan. 10,000 points yung ni-redeem ko. Oh my goodness. So, as you can see dito, watch out kayo dito, guys, so, even though 25 yung total ng aking points, coupon, and then nag-redeem tayo ng 10,000 points, hindi siya nag-work. So, make sure na medyo lagpas kayo ng 25 or maybe 28, 27. And they're much better na lang ng 5,000 points na lang yung i-redeem nyo. Okay? So, nagkamali tayo dito. So, you can see 6,000 lang yung na-receive ko dito. Ito yung sa na-hit ko na naman yung beauty. So, ayan. From 88, naging 85 na lang siya. So, okay lang. So, by the way, yung binayaran ko nga dahil sa nag-redeem tayo ng 10,000 points, 27 cents na lang. So, still, money maker. So, saan ka pa naman, no? Tatlong lipstick. O, yan, no? So, yan lang yung binayaran mo. Diba? It's okay lang. Yan, same pa rin siya. Dito naman, guys, hindi na-scan ni cashier yung IVC. Pina-scan ko sa kanya. Hindi pala nag-apply. Oh my goodness. Kaya naman, medyo malaki dito, guys. Kung bakit? It's because isa na lang yung aking $8 na coupon para sa Revlon. Okay? And then, as you can see, may $6 ako dito na register reward. Dito ko siya ginamit sa pang-last. So, yung total niya is $16. And then, nag-redeem tayo ng 5,000 points. And then, ito na lang yung binayaran ko, $11.27. Even though nagbayad tayo ng $11, may bumalik naman sa atin na $16.
points. So, from 85, naging 97. Okay, so back tayo dito, charbak. So, dito tayo. As you can see, yan lahat yung mga nagastos ko. $20.51. Okay? And then, ito naman yung aking points. From 60 to 97, so minus to 37. So, 37 minus sa 20. So, meron tayong money maker na $17. Okay? So, that's it guys. See you sa aking next vlog and bye-bye. Thank you for watching.